Hello guys, magandang araw po sa ating lahat at magandang araw po sa lahat na manonood ng video to. Magandang araw po sa inyo. Sa video natin ngayon guys, sasabihin ko sa inyo kung kailan ba dapat pakastahan yung babae nating hamster at kung paano natin malalaman kung ready na ba siya or hindi pa. So yun guys, nga pala, kung di pa kayo subscribe sa channel na to, please click subscribe and the bell button para manotify pa kayo sa iba nating videos na i-upload. At syempre guys, Huwag nyo pong i-skip yung ads para malaking tulong na rin po yan para sa amin. At para makatulong din tayo sa iba. So yun guys, simulan na po natin. So yun po guys. Marami kasi nagtatanong kung kailan daw ba pwede pakastahan yung mga hamster natin na babae. Tapos kung paano daw nila makikita or paano nila masasabi na pwede na pakastahan yung hamster na babae. Kung ganitong edad ba siya, pwede na or hindi pa pwede. Sa amin kasi guys, sa experience namin, tapos base din dun sa mga research na ginagawa namin sa pagbabasa, panonood ng ibang videos, marami kaming natututunan. Ang dapat guys na edad bago natin pakastahan yung female hamster natin is 10 weeks old. Yun. Bakit 10 weeks old? Kasi pag 10 weeks old guys, iwas na siya sa stress. Kayang-kaya niya na talaga magbuntis. Kung mapapansin nyo, pag may hamster kayo na babae tapos magkasama ng lalaki, hindi nyo alam kung ilang weeks na or ilang months na ba yung hamster nyo. Tapos bigla na lang nabuntis. Tapos kung mapapansin nyo rin, pag nanganak yung hamster nyo, kinakain. Tapos minsan inaabandon. syempre mamamatay. Mamamatay yung mga anak ng hamster nyo. Ayun yung nagiging dahilan kung bakit namamatay yung mga anak natin na yung mga anak ng hamster natin or kin bakit kinakain kasi sa sobrang bata pa yung hamster natin kasi yung iba guys natutuwa eh halimbawa halimbawa guys, may nabili silang hamster. So, pair. Tapos, pinagsama lang nila sa isang kulungan. Ang sabi sa, pag, sa, ang sabi sa pinagbilhan nila is 6 weeks. yon or 5 weeks. So, pinagsama nila yon babae at lalaki. Ang nangyari guys, ilang days lang, syempre, magmimake yan eh. Kasi yung lalaki, 4 weeks old pa lang, is ready na para makipagmate. Tapos yung babae, nag inhit na yan. After 4 weeks, nag inhit na yan. Pero hindi pa talaga pwede napakastahan. Kasi stressful yun para sa kanila. So ikaw, natutuwa ka kasi nakabili ka ng 6 weeks old or 5 weeks old or hindi pa 10 weeks old na hamster tapos pinagsama mo sa isang kulungan, babae at lalaki. Tapos nakita mo, nagmimate sila. Siyempre natutuwa ka kasi akala mo okay yun akala mo magiging successful yon, tapos gusto mo dumami yung hamster mo. Pero guys, mali yon. Kasi yung ibang pinagbibilah natin, hindi talaga nila sinasabi yung kung ilang weeks na ba to, or ilang days na, or ilang months. Ang sinasabi lang nila, minsan, sasabihin nila kahit 4 weeks pa lang, sasabihin nila 5 weeks, or kahit 3 weeks pa lang, sasabihin nila 6 weeks na, or 5 weeks na, or pwede na talaga. Pero kasi guys, kung kung kayo sa mga breeder talaga, yan, mas reliable yung mga breeder na pagbilhan ng mga hamster kesa sa mga pet shop. Kasi alam nila talaga kung ilang days na yun or ilang weeks na. Tapos yung mga breeder kasi guys, hindi ka bebentahan ng less than 4 weeks. Ganun. Kasi mamamatay pa yun eh. So, sayang yung pera mo. Tapos, pag nangyari yun sa'yo, syempre, hindi ka magtitiwala dun sa breeder na yun. Maghahanap ka ng ibang pagbibilhan. So, as breeder, iniiwasan namin na mangyayari yun sa mga customer namin. Kaya, ang binibenta namin sa mga customer namin is 5 weeks or 4 weeks pataas. Ganun. So, yun guys. Halimbawa, napakastahan mo. Tapos, tuwang-tuwa ka na. Pero, mali yun. Kasi dapat, ang pagpapakasta mo sa hamster mo is 10 weeks old. Dapat yung babae. Para, kaya na nilang alagaan yung mga magiging anak nila. Kaya na nilang buhayin. Hindi yung kakainin nila. Ganon. Tapos, abandonahin Tapos, guys, 10 weeks old na. Kasi hindi naman, porque 10 weeks old na, in na. Kasi may days yan, guys. Halimbawa, 10 weeks old na siya. I-observe mo. Paano namin nalalaman na pwede nang pakastahan yung female hamster namin? Ang ginagawa namin, guys, inaamoy namin yung sa may puwerta niya. Yun, kung masyado nang mapanghi yun or iba na yung amoy kaysa dati, tapos yung kulungan niya, Kunyari, nilinis mo ngayong araw. Tapos kinabukasan, sobrang panghina ng amoy or matapang na yung amoy. Tapos hindi naman ganun talaga yung nangyayari sa, sa kanya dati. Ibig sabihin guys, malaki ang posibilidad na inhit yun. Kasi guys, yung ginagawa namin para masabi namin na inhit yung hamster. Tinitingnan namin yung kulungan kung masyado na bang kunyari nilinis namin yung araw tapos kinabukasan masyadong mapanghi or iba yung amoy tapos aamuyin mo yung sa may puwerta ng hamster mo na babae pag medyo mapanghi yung amoy nun or matapang yung amoy iba yung amoy sa usual na amoy ng puwerta niya ibig sabihin nun guys inhit yung female hamster mo so yun pwede mo na pangastahan yun. Bakit? Kasi 10 weeks old, tapos in-hit pa yung hamster mo. Yun. So, pwede talaga, tapos kaya niyang buhayin yung mga magiging anak niya. So, hindi ka mamro mamromroblema na mamamatay or hindi ka matatakot kasi baka kainin. So, yun guys. Ayun lang yung gusto ko sabihin sa inyo kung kailan pwede pakastahan yung female hamster natin. Sana gawin nyo yung ganun, antayin nyo na mag 10 weeks bago nyo pakastahan para hindi masayang yung effort nyo sa pag-aantay na hanggang sa mga, uh, hindi masayang yung effort nyo sa pag-aalaga hanggang sa mga anak yung hamster nyo tapos bigla rin mamamatay. So, malaking sayang yun guys para sa atin. Kaya sana, bago nyo ipabreed yung hamster nyo, i-check nyo muna kung tama ba talaga? Kung pwede na ba talaga? Ganun, kung sakto na 'yung edad. So, yun guys, hanggang dito na lang po. Sana may natutunan kayo sa tips ko kung kailan pwede pakastahin 'yung hamster natin na babae. At sana kung di pa kayo na-subscribe, please click subscribe and the bell button para ma-notify pa kayo sa iba nating videos na i-upload. So, yun guys, hanggang dito na lang po. Marami pong salamat.